Gano'n kaya kataas yan dito? 280 steps. Di, mula sa dagat? Ay, hindi ko alam elevation. 280 steps akit. Yung cross. Para maano mo. Sa mga kete, kaso baka hindi nila ako hintayin. Hintayin yan. May bayad, di ba? Wala. Gusto mo, dalo tayo umakyat eh. Oo, kaya kong umakyat. Maghihintay yan, tara. 287 steps from there. Okay. Palo Alto kami no, mas matindi. May nakakita pa kami doon ng balat ng ahas. Ang galon? Oo. Tapos may mga malalaglag pang mga batong malalaki sa gilid. Saglit lang yan. Dito ka na rin lang eh. Kala nila mahirap akyatin ah. Discover it. Ang hirap. Mukhang mahirap nga. Whew. Basta ako na pawis doon ah.
Hello guys, at least narating ko na. Woo! Oh, grabe, champion talaga, narating ko na. 287 steps. I'm so happy. From Baras, Rizal. You know, nakarating ako dito sa Baler. Okay guys, thank you so much. Whew. Grabe. Pagod pero sulit. Kasi yung stairs niya, actually 287 stairs. Nag-video ako dito. Maganda yung view dyan. So, ayun. At hinihintay na po kami sa baba. Pababa na po kami. Medyo mabilis na po yung ano namin. Hindi po. Si Erlinda kasama ko dito sa Healing Cross. Sarap. Hello? Hello? Tanggal ang pawis mo. Ang toxic. Okay. So, yun. At least sulit yung pagpunta rito. Nakakaramdaman ako ng ginhawa. Narating ko na yung pinakatuktok ng Ermita Hill. 7 pamilya ang nakaligtas nung naganap na tsunami nung 1773. Tama ba ako? So, yun. 17, 18, 19, 20, 21, 22. So, ibig sabihin, almost 500 years. Tama. Grabe. Ayan, nakitang-kita na yung baba. Okay. So, ayan. Grabe ang pawis ko. Tagaktak na. Ito. Hindi man ako nahihirapan pagbaba. Pero ingat lang. Baka maanim pa. Madulas. Sa edad kong 54 na to, medyo accomplishment para sa akin yung makaakit sa 287 stairs. Hindi naman pwedeng sabing steps, gawa ng yung ibang stair ay malalapad. Tulad niyan, hindi ka naman pwedeng humakbang ng ganyang kahaba. Lalo naman na to. Yan. So, yun. Ay, thank you, Lord. Hindi ko na nakita yun, So, ayan, malapit-lapit na kami sa pinagmulan naming stair. Okay. May rink ito. Hinarangan nila kasi may mga bangin. So, sarap. Sarap sa pakiramdam. Okay. So, wow. Masarap umakyat dito kasi makakalanghap ka ng too much negative ion that will make your serotonin active. Active ang serotonin mo, ibig sabihin yung energy mo kapag active ang serotonin ay yung energy ay grabe nag-uumapaw sa iyong katawan. Ayan. So energy talaga ng katawan. So yun. Grabe, guys. So, ayan, nandito kami. Barangay sa Valley. Baler. Aurora. Sa dami namin, kahit dalawa lang kami ditong umakyat, ay sulit naman mga guys. So, ayun, sa edad kong 54 years old, nakaakyat ako. 287 stairs, not steps. Kasi po yung ibang stairs malalapad. Okay? So, ayan, nandito na kami. Success! Grabe. So, ayan. Bibidyoan natin ang Ermita Hill. Para masabi, umakit nga talaga ako ng Ermita. Ayan, ng Ermita Hill. So, ayan guys. Ayan. At yung service natin. So, ayun ang Ermita Hill. At kasama ko yung aming trainer manager, napakagwapo. Ayan, At maraming mga... So, ayun. Diyan na kami. So, ito ang Ermita Hill. So, ayan. Thank you guys. Bye-bye.